This is alcohol-free, paraben-free, and SLS-free. So, yung mga product nila is magaganda talaga sa mga sensitive skin. Ang ganda. Ako nanghihinayang talaga kung magtapo ng mga karton. Kasi ang gaganda ng karton na binigay nila sa akin. Bakit ganun? Itong serum, excited ako dito. Actually, hindi lang ako yung excited dito. Pati yung tita ko, guys. Hinihingi niya yung kulay white dito. So, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, before ako mag-proceed sa main video ko, which is review about the skincare product ng Lux Organics, guys. Mag-unbox muna ako ng package galing sa Deonat Fit Lux Organics. This is it. May bag siya. Super cutie. And yan. Simulan natin dito. Yung nakasulat na Deonat. Ayan. Cute ng bag. Transparent siya, guys. Tapos, sa loob ng bag, may parang pouch or wallet ata to na walang laman. Siyempre, lalagyan ng laman. Pwede siya lagyan ng mga pang-retouch more. Kahit pera, pwede din. Ikaw, bahala kung gusto mo lagay. And then, ito, sunblock, which is Aqua Daily Sunscreen. SPF 50 PA++. Ganun. So, may UVA and UVB protection na siya. And this is the sunblock, guys. Ayan. Para siyang transparent, wala siyang coverage. Ayan, para lang siyang gel type. Which is magaan lang to sa mukha. Hindi din siya maamoy. So, lightweight, non-greasy, and no white cast. And then, itong serum, excited ako dito. Actually, hindi lang ako yung excited dito. Pati yung tita ko, guys, hinihingi niya yung kulay white dito. So, bibigay na lang din natin. So, super ganda nito. Kasi packaging pa lang matapos. Ayan. Tapos, ito, dalawang klase siya. Isa yung kulay white, isang kulay pink. Ito is for Miracle Repair, which has niacinamide and vitamin E. And then, itong isa is yung Power Glow, which has vitamin C and galactomyces 74%. So, this is Miracle Repair and this is a Power Glow. Sa akin yung Power Glow, sa kanya itong Repair kasi daw, wala, gusto niya daw may repair yung skin niya. For the last, last na galing sa Lux Organics, itong skincare set na whitening repair starter kit. So, ma'am, hindi ko ito ilalabas isa-isa kasi ito naman yung i-review ko ngayon. And then, ito galing sa Deonat. Itong mineral spray papaya siya. Tapos, roll-on and yung soothing gel. Alam naman natin na yung Lux Organics is quite famous naman talaga siya. Sa mga pinakakilalang product nila is yung mga soothing gel nila, which is sobrang magaganda, guys, and talagang maganda sa skin. Maraming hiyang. So, isa sila sa mga pinakamagandang brand ng soothing gel, and madami rin silang iba't ibang klase ng soothing gel, and doon ko sila nakilala and doon ko rin sila nagustuhan. Ito nga pala yung ni-review ko. Itong Lux Organics Whitening Repair Starter Kit. Step 1 is yung Whitening Repair Gentle Foam Cleanser, which has niacinamide, licorice root extract. This is alcohol-free, paraben-free, and SLS-free. So, ito talaga yung Lux Organics, guys. Tapos, ito yung second. Ito yung parang toner na nila. So, yung mga product nila is magaganda talaga sa mga sensitive skin. And then, itong Whitening Repair with Moisturizer. Last ko nag-review ng skincare is 2 to 3 months ago na. So, ito yung pinaka-latest kong skincare din. Kasi guys, honestly, hindi na ako nakakapag-skincare. Hindi na talaga. For the past months, tapos lagi pa akong puyat. Kasi meron na akong morning routine na sa mga Shih Tzu, diba? So, madalas nakakalimutan ko na kahit ni maghilamos man lang, guys, hindi na ako nakakapag-hilamos sa umaga. Kasi morning, pagising ko, lutuan ko na sa pagkain. Basta, yun, parang medyo nakakalimutan ko na maghilamos or talagang minsan tinatamad din ako. So, ibig sabihin nun,
kadalasan once a day na lang ako maghilamos. So talaga napabayaan ko yung skin ko. And kapag nagkakaroon ako ng regla, nagkaka-bumps ako, which is ngayon, may regla ako ngayon. Alam nyo ba guys, yung mukha ko kapag nagkaka-regla ako is parang dry, tapos may mga bumps, tapos maputla, basta walang ka-glow-glow, mukha akong matamlay. Pero look at me now. Hindi ko naman sinasabing ang ganda-ganda ko, pero wala lang, parang nag-glow pa rin yung skin ko at may regla ako. So, hindi madalas nangyayari sa akin yun. Talagang pag may regla ako, mukha akong hindi kaaya-aya, ganun, mukhang dugyutin. Tapos maputla, mukhang sakitin na dugyutin pa, ganun. So, before ko po sabihin yung aking honest review, yung journey ko sa paggamit nito is, panoorin nyo muna to kung paano ko siya ginagamit. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? I'm down, yeah. No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't feel it up. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down. June blues, yeah, I got the June blues, yeah. Walk down like who you, yeah. It's something you get used to, yeah. Go claim the June blues, yeah. It's just the June blues, yeah. Walk around like who you, yeah. Just something you get used to. Breaking news got me breaking. I was present, hopeless, praying. Struck down at 20, plenty left to put behind you. You ain't peaked, never speaking, now they speaking about you, leave it alone. Hope you grinning while you watch your bros on some sofa sunny shit to brighten up a wounded soul. Honest, you the penny, pick it up like Chevy, New Age Machiavelli, disagree, don't tell me, now you in infinity, we 98, trust that he be good. On the ball like BB, don't make no mistakes, got the faith, the 18 just not gon' be the same. Finna bleed down generations, not gon' be in. Fuck. Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? I'm down, yeah. No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking might have caught the June blues, yeah. So, ayun na nga guys, napanood nyo na siya. Paano ko ba siya ginagamit within 4 days? Ayan, ito na yung kanyang resulta. Ayan. Medyo, ayun, glass skin tayo. Actually, before ako mag-start mag-vlog, bagong ligo lang ako and naglagay lang ako ng moisturizer nila. So, ayan, dito muna tayo sa comment ko sa packaging nila. Super aesthetic tingnan. Diba, gray? Ang cute, ang ganda. Eye catcher siya, guys. So, sobrang aesthetic tingnan. Ang ganda. Ako nanghihinayang talaga ako magtapo ng mga karton. Kasi ang gaganda ng karton na binigay nila sa akin. Bakit ganun? So, ayan. Simulan naman natin dito siya sa whitening repair sa cleanser nila. Foam cleanser. And ganito yung consistency niya, guys. Ayan, ganyan. Parang foam cleanser. So, alam niyo naman siguro yung foam cleanser. And yan, wala siyang masyadong amoy, which is good para sa mga sensitive skin. Kasi diba, minsan yung amoy is nag-ano rin sa ating face, nagre-react din siya. Napakadali lang ito gamitin guys, kahit konti lang, bubula na agad siya sa face. Kahit konti lang talaga. Tapos, konting ganito, kahit isang tuldok lang, tapos ganun. Talagang bubula-bula siya agad guys. Talagang nakaka-refresh siya pagkatapos mong gamitin. But nga nang nakalagay is alcohol-free, paraben-free, SLS-free siya. So yun, itong toner nila, ito gusto ko yung toner nila kasi di spray lang. Dali lang siya kasi gagangadin mo lang. Tapos hindi siya
hindi na siya, parang hindi na siya kailangan ng cotton pads. Direct na lang sa face. Tapos, super ganda rin ito sa face, guys. Nakaka-refresh din talaga siya ng face. And then, itong for the last is moisturizer nila. Ito ay may niacinamide, snail secretion, and filtrate. So, ayun. Katulad din ng mga nauna is paraben-free and alcohol-free. Itong moisturizer naman nila, guys, sobrang nakaka-glass skin to. Talagang, ayan, kita nyo. Ito yung nilagay ko before ako mag-vlog, promise. Kasi wala akong pang makeup dito. Wala na akong foundation or wala na akong cream talaga, promise. So, ito lang talaga yung nilagay ko before. Then, lip tint lang. Ito nga rin pala ito gamitin after mo matapos yung 3-step skincare na yon. So, ang price nga pala nito, guys, ay $499. And you can get this here. Ayan, ilalapag ko na lang siguro yung Instagram account nila. And also, mabibili nyo rin siya sa Shopee, guys. Kayo na lang bahala kung saan nyo kung gusto nyo bumili. Kayo na lang bahala kung saan nyo gustong bumili. And that's all for today's video. Don't forget to like, share, and subscribe, and turn on the notification bell for more upcoming videos. So, bye! So guys, nag-e-edit na ako ngayon ng vlog ko, and ang time ngayon is 1 AM na, guys. So, diba? Gising pa rin ako 1 AM na. So, napansin ko kasi may na-delete na clip doon sa video, kaya kinailangan ko i-film kahit ganito yung itsura ko, sis. The reason why binag ko agad siya in 4 days pa lang, kasi diba napaka-imposible naman in 4 days is mag-effect na talaga yung product. It's not possible kung may napansin ka agad na kahit konting pagbabago, kasi ako talaga, katulad nga ng sinabi ko, is iba yung face ko kapag nagkaka-menstruation talaga ako, guys. Iba siya sa face ko sa mga madalas kong nakikita kaysa sa ngayon, and feeling ko dahil siya dun sa whitening kit ng Lux Organics, kasi nga hindi na ako nakakapag skincare, and yun lang naman yung ginagamit ko for the past few days. Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking might have caught the June blues, yeah. I